na nga, wala na ba talaga ang mga pangako mo? Sa lungsod sa Salay, ang Mayor Angelo Capistrano Jr. dito ta nagpahigayon sa atong kuyamis. Kulang Ang pa basketball open men, ayong mga volleyball open dahilan. men, ang Alam lungsod ko- sa Hasaan kontra Lagumlong, ang itaog lungsod sa Hasan. Ang basketball open, lungsod Medyo sa lang Hasaan. yapon, Lagay mo gani. Ay, napasaba. Ano nga bang halaga mga pangako mo? Ano nga kaya? Paglindog pa. Lindog, ay lang mo nagmamba. Magtipis ang puso ko. Iba na. Ibang-iba. Yun, di manaro eh. Iya, iya. Wait for me. Aking mahal. Ano rin siya? Yan ang lagi. Ang saman kaming. Ito nga pakantakan, Ming. Ada na naman. Saan, gusto ka mag-duet o ako na magkanta? Magkanta ako. Wait for me, aking mahal. Yan ang lagi ko dinadasal. Ilom lagi daw. Ilom lagi daw. Do it for me. Aking mahal. Kunting tiis na lang. Ba't di na magtatagal? Ako'y babalik na. Do it for me. Iya, ito na. Ako, Di ba? Di ba?